Nasabat sa NBI Region 11 ang kapin 23 million pesos nga kantidad sa gikatahapang iligal nga droga nga kush ug shabu sulod sa usa ka balay sa Davao City. Ani ang report ni John D. Esteban. Nasakmit sa National Bureau of Investigation Region 11 sa pagpanguna ni Regional Director Attorney Arcelito Albao ang kapin 6 million pesos nga kantidad sa high-grade marijuana o kush ug 17 million pesos nga kantidad sa gikatahapang shabu sa usa ka balay sa Barangay Kabantian, Davao City alas 3 sa kadlawon kagahapon. Caretaker mismo ng bahay along with his lawyer pumunta sa opisina namin nag-report na parang hindi niya na matake kung anong ginagawa dito dahil siya yung nagbabantay. So sinumbong to sa amin. Binuksan niya kaya pumunta kami dito outrightly. At ito yung tumambad sa aming mga napakadami, no? Gipakita sab sa NBI 11 sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang ubang mga produkto nga gituuhang ginasagulan og marijuana. Ang ubang produkto gikan pa sa laing nasod base sa packaging. Dito naman sa room, meron tayong mga marijuana oil. Ito mga marijuana oil. Meron tayong marijuana gum, no? Parang bubble gum 'yan. And ito naman, meron tayong yung kinakarga sa vape. And meron tayo ditong ito naman, itong klase na to. This is exotic, no? Parang ano sa sex drive. So ang dami dito, iba-iba. Base sa mga nakuhang ebidensya, gituuhang ginadeliver ang mga produkto pinaagi sa courier gikan Manila. Ginabaligya matud pa ang mga illegal nga droga pinaagi sa food delivery services aron dili mabisto. Ano ba kayong namomonitor na ganitong operation dito sa barangay? Wala ho. Kasi sarado man itong bahay na to. Wala na naabtan sa NBI ang tag-iya sa balay pero nailhan na siya sa otoridad. Hasta ang nagrenta sa mong balay. Yung mga subjects, meron na rin tayong mga pangalan. Okay. And ang may-ari ng bahay, meron na rin tayong pangalan. And kung sino yung nakakontrata dito sa bahay, naka-rent, naka-lease, papatawag namin to. Yes, ano pong kakaharaping kaso? Of course, violation ng Republic Act 9165, no? Malakihan na to no? Ginaimbestigahan pa sa otoridad kung paunsa kini nakasulod sa Davao City. Nagtuo ang NBI nga sindikato ang nagpaluyo niini base sa kadaghan sa mga nakuhang gikatahapang iligal nga droga. John D. Esteban, 1 Mindanao.